Pero ang pinakalagagan dito. Ano na naman, Ine? Oy, Dedeng! Ano naman Ine oragon ka daw? Iyon na. Basta dakulong kang figure.
Ah.
Aray. Oo. Ano ang plastic sa ilo? Gana. Hi. Yan, dyan. Lagi mo ka. Kuya, sa cellphone mama dumugan.
Then, pinakaon mo itong kakulo niyan. Okay? Pakaunan. Ang tulo ang pick mo, Sage. Kaya kasi bangkita mo sa akin ng Ayaw mo nito po. But it comes to all the same. It comes to all the same. Yeah, apa nang po yung COVID? Medyo pati siya. Uli, nakuha na ni ano. Uli ang ginag-create. Ano sa mga ano?